Samantala, oversupply sa kamatis nararanasan umano sa mga pamilihan sa Dagupan City. May live report si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, ngayon na nasa 20 pesos per kilo ang presyo ng kamatis, pero dahil sa dami ng supply, inaasahang bababa pang presyo ng kamatis hanggang sa mga susunod na araw. Bulto-bultong kamatis ang makikitang ibinibenta sa mga pamilihan sa Dagupan City. Kung dati pahirapan ang supply ng kamatis, ngayon nararanasan naman ang oversupply ayon sa mga tindera ng gulay. Mabilis din daw ang pagbaba ng presyo ng kamatis. Noong nakaraang linggo lang, nasa 40 pesos per kilo ang kamatis, pero ngayong linggo, bumaba ito sa 20 pesos per kilo. Inaasahan pang pagbaba ng presyo ngayong anihan ng kamatis sa Pangasinan at sa mga karatig probinsya. Sobra lahat, nagtanim lahat, madam. Bukod sa mababang presyo ng kamatis, maganda rin ang kalidad ng mga binibentang kamatis ngayon sa mga pamilihan. Malaking bagay kasi mura. Sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura, sabay-sabay ang pag-aani ng kamatis ngayon, kaya normal lang daw na bumaba ang presyo. Wala rin nakikitang problema sa supply ng gulay hanggang sa mga susunod pa na linggo. Kung titingnan natin, medyo mababa yung ibang gulay. Bukod sa kamatis, halos kalahati din ang ibinaba sa presyo ng talong at okra. Ganon din ang presyo ng broccoli, benguet beans at carrots. Chris, dito naman sa Mangaldan, Pangasinan, sa mga oras nga na ito ay tuloy-tuloy yung pagdating ng mga bagong delivery ng kamatis dito mismo sa Mangaldan Public Market. Kung dati, Chris, yung mga tindera ng gulay ang nagpupunta sa Bagsakan Market sa Urdaneta City para umangkat ng kamatis at ng ibang klase ng gulay, ngayon mismong yung mga farmers na ang nagpupunta dito sa Mangaldan Public Market para mag-deliver ng kanilang mga bagong aning kamatis sa mga negosyante. Actually, kanina lamang ay mayroong isang truck na naglalaman ng tray-tray ng mga kamatis ang dumating at sila mismo yung nag-deliver sa mga tindera ng gulay dito sa Mangaldan Public Market. Kung sa Dagupan City ay nasa 20 pesos per kilo ang kamatis, dito sa Mangaldan Public Market ay mayroong hanggang 15 pesos per kilo ng kamatis at sinasabi nga na possible na bababa pa yan hanggang sa mga susunod na araw. Dahil, Chris, yung kamatis kung dati ay galing sa ibang mga probinsya pero ngayon ito ay harvest na ng mga farmers mula sa iba't ibang mga bayan gaya na lamang sa bayan ng Mangaldan at bayan ng San Jacinto. Kung kaya't sabi nga ng mga negosyante, magandang samantalahin yung pagkakataon habang medyo mababa ang presyo ng kamatis. At alam mo, bukod sa mababa, Chris, ay napakagandang klase ng mga ibinibentang kamatis. Kaya naman, pasok na pasok at suwak na suwak sa budget ng ating mga kapuso. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.